Hey guys, it's me, ang inyong bakla Marangal na hindi nalalavan. Wow. And welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ituturuan ko kayo kung paano magdikit ng ballerina fake nails. Alam kong basic lang to pero gusto kong i-share to sa inyo kasi lalo na kung fan ka ng mga fake nails, gusto mo umaba yung kuko mo, ayan, itry mo tong ballerina fake nails. Sobrang perfect niya sa kamay. Ayan, ballerina fake nails kasi ang shape niya parang pang ballerina shoes. Ito ang signature fake nails or signature nail ni Kylie Jenner. So, tingnan natin kung magiging Kylie Jenner ba tayo. And kung mapapansin niyo, may isang missing. So, only legendary knows. So, kung gusto mong malaman at kung paano ko kinabit itong mga fake nails na to, let's watch. So without further ado, let's begin. Ayan, nabubungad sa inyo ang aking maugat at mabalayhibong mga kamay. So first thing na kailangan natin gawin para may i-apply natin ang ating ballerina fake nails is i-prepare muna natin yung mga materials na kailangan. So andyan ang ating 100 pieces ballerina fake nails. Andyan ang nail file, andito din ang cuticle nail pusher, yan ang ating nail glue, ang ating nail polish remover, ang ating cutics na sassy na may color na ice mint, and ang ating colorless na OMG. So ayun, disclaimer lang, hindi po ako manicurista or what. Sadyang hiling ko lang talaga ang pag-cutics pero hindi ako ganun kagaling. And siguro naman may natutunan ako sa aking TLE dati na manicure and pedicure ng grade 7 ako, and I hope na may apply ko siya dito sa pagkabit ng ballerina fake nails. So ang una muna natin gagawin is yung left side kasi dito ako mas sanay ako sa right mag-cutics, and magpapa-cutics na tayo mamaya sa right side. So without further ado, let's begin. There are 7 procedures kung paano natin maikakabit ang ating ballerina fake nails. So number 1, pumili ka ng corresponding ballerina fake nails na magsusuot sa iyong mga nails. Number 2, i-nail file mo muna yung mga kuko mo para mas dumikit yung mga ballerina fake nails. So, ito, kunin natin ang nail file. Tapos, ayan, ganyan mo lang. Para matanggal yung mga emerald dito sa ating mga kamay. Ayan, ganyan. Ayan. Yan, natatanggal na siya. Para maging flatten in the curve. Char. Naka-college siya. Ayan. Ayan. Oh, may sugat pala ako. Ayan. And then dito na sa right hand. Down. Sa right hand. Ayan, ganyan. Pero later na natin makakabitan. Ito muna. Ayan. Ayan. Ako na nag-adjust kasi baka mapagod yung nail file natin. Ako na nag-guide. Ayan. So, ayan. Balik natin siya. Number 3. So, proceed na tayo sa paglagay ng ating mga ballerina fake nails. So, ito, ang gagawin natin, kunin natin nail glue. Ayan. Tapos, bubuksan natin, malamang. So, unahin natin tong nasa taas. Sige, sa taas. Ayan. Tapos, lalagyan mo ng konting amount ng glue. Ang unti nga lang. Ayan. Kailangan wala siyang bubbles effect. Kailangan diinan mo ganyan, pag ganon. Para dumikit siya ng bonggang-bongga. Ayan. O, diba? Pak. Ang ganda. And, ganun din dito. Ayan. Ayan. Oh my God, dumidikit siya. Ayan. I-flat-flat lang natin. Pirat-piratin lang. And then next, ito. Ayan. Tikit na tayo. Hala, meron siyang tanggalin natin yan. Yan, hanggang. So ililive natin to kasi alam mo yun, pang legendary tayo eh. Dapat hindi natin ito nilalagyan kasi only legend knows. So ito tayo agad sa last na tayo kasi pang legend nga nung kuko natin. So, kung legend ka, alam mo na ibig sabihin nun. Diba? Yan. Ito tayo sa last. Yan, perfect. Only legend knows. Bakit nawala ang isa? Only legend knows. Number 5.
So, ang gagawin natin is, mag-a-apply tayo ng cutics. Okay na sana yung white color na to. Okay na ako dito. Kaso ang problema, kaya lang ako bumili ng white color kasi para pag may events na agaran, pwede ko siyang isuot tapos lava na agad. Pero ngayon, gusto ko mag-try ng ibang color, which is yung Sassy Nail Polish Ice Mint. So, gusto ko siyang i-try. So, proceed na tayo sa pag-apply ng cutics. So, depende sa'yo kung ilang coat mo gusto mong gawin. Kung satisfied ka na or visible na siya. So, ayan. Kuha tayo. Tapos ganyan. Ayan, perfect. Spa. Ayan, perfect. Ayan, perfect. Sa gilid. Ayan, perfect. Ayan, perfect na namari. So, ayun ang first coat. Medyo hindi siya halata sa white kasi medyo lighten pa lang yung color niya. So, proceed na tayo sa next. Ang ganda niya, dumidikit na siya. Ayan. Ayan. So, feel ko makakailang coat ako kasi ang haba nga ng kuko. Ayan, ganyan naman natin para dumikit siya. Bago pa lang ito pero parang paubos na. Ayan. Ayan. Ay, may excess. Okay, mamaya yan. So, dito tayo sa pang last. Ang arte, no? Ayan, very good, nice. Hindi siya halata na kulay ice mint, no? Kasi nga, white yung kinulayan natin. Pero siguro pag nag-transparent to, mas madali siyang makikita. So, ayan. So, patuyuin lang natin siya ng ilang minutes. Number 6. So, after natin mag-apply at mapatuyo ang ating cutics, is i-remove naman natin yung mga dirt sa paligid niya gamit ang ating cuticle nail pusher at ang ating nail polish remover. Pwede rin itong kamay-kamay nyo na lang or what. Pero ako, I prefer na gumamit ng nail polish remover para mas tanggal talaga. So, kuha lang tayo ng onting amount. Yan, lagay lang natin siya. Tapos, ganyan natin yung cuticle, sugo ka man boy, ay, cuticle. Ayan, basta pusher, ayan. Tapos, ganyan lang natin. Tanggalin lang natin ang bahit ng kalungkutan, ganyan. Ayan, bahit ng kalungkutan. Ano pa? Hindi siya natatanggal. So, I prepared pag hindi natatanggal, bulakin nyo na lang. Ayan, or kamayin nyo na lang kasi mas madali siya pag kamay. Ayan. May bulak tayo dito pero, sige, bulakin natin. Ayan, sa kamay. O, ayan, mawala naman pala siya sa kamay. Pero ano din yung kamay mo. Ayan. Kuha tayo bulak. Ayan, kumuha na tayo ng bulak kasi ayaw ng nail cuticle remover. So, ayan. Ayan, sa gilid-gilid lang. Ayan, ganyan lang. Mati yung ate ko ang ingay-ingay. Sabi ko, maingay. Ayan. Ayan, natatanggal na natin. Diba ang ingay? Ayan, ang ganda niya na guys. Oh my God. Pang 7 na procedure. Apply colorless. So ayan, ito ang ating colorless mula sa OMG. So i-apply na natin kasi natuyo ng ating mga fake nails. So ganyan lang din ang pag-apply kung paano tayo nag-apply ng cutics sa ating mga fake nails. Ayan, para lang mag-shine, shimmering, splendid. Opak, ang ganda opak. May isa pa. Pampa-quick dry na din siya guys. Kaya para mas mabilis matuyo ang ating mga cutics. Ayan, colorless na, tamang colorless. Ayan pa, opak. Opak, ang ganda ng Ballerina, no? First time ko to. Ayan. Ayan pa. Ayan, sa kilid, opak. Opak, opak. Opak. O, tcharan! Ayan, nag-shine siya. You make me shine. So, tapos na natin ang ating left side ng ating kamay. And left side ng ating kamay. So, magpuproceed naman tayo sa ating right side. So, magpapakitiksan ako. So, ayun. Tapos na natin kitiksan ng ating right hand. Salamat kay Ate Kim. Same lang din siya ng procedure na ginawa natin sa ating left hand. So, sa result, maganda naman siya. Maganda talaga siya. Hindi naman. Kasi I love the new color. Ice mint. Bago siya sa paningin ko. Dahil first time ko magkitiks ng gantong kulay. So, kung nagustuhan nyo, sana magustuhan nyo.
So, ayun, kinabit ko na nga yung missing piece na ballerina fake nails. Baka kasi kung anong isipin nyo, alam niyo naman tayong mga Pilipino, makikitid ang ating utak. Hindi ko alam nung legendary nose na yan eh. So, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kalilimutan i-like, share, and leave a comment below, and subscribe, and click the notification bell para lagi kang update sa mga vlog na ilalabas ko. Dahil kung hindi, magagalit ang bangs ko. Maraming salamat. I love you.